Every day, we are flooded with many choices. Most of these choices are simple and easy to make. Other choices, however, are serious and challenging. But every once in a while, we are faced with what seems to be the hardest choice in the world. Situations like this make us feel disturbed, stressed, confused, and even desperate like never before in our lives. Have you ever found yourself in these situations? If you have, then maybe you've already gone through a dilemma. What is a moral dilemma? When dilemmas involve human actions which have moral implications, meaning that the action is either morally good or bad, they are called ethical or moral dilemma. A moral dilemma, therefore, is a situation which in a person, also called the moral agent in ethics, is forced to choose between two or more conflicting options, neither of which solves the situation in a morally acceptable way. In short, moral dilemmas are not your everyday ordinary problem. For example, ang bawat nilikha sa balat ng lupa, lahat dumaranas ng matinding pagluha. Sa araw-araw nating buhay, kay daming pagsubok ang sumasalakay. May araw na masaya at makulay, meron din namang sadyang kay tamlay. Paano nga ba ito haharapin? Anong paraan ang dapat isipin? Kailan bang ginhawa ay kakamtin? Sino bang andyan para ika'y sagipin? Maraming bagay ang dapat isaalang-alang. Kung alin ang sapat, alin ang kulang. Ang tama at mali dapat itimbang para sa huli walang maiwang patlang. what I have said, we will have our chapter test in our reviews discussion. Are you ready to take the exam? Yes! Here's your test paper. Wow, Miss Cantero, you're late again. Bukod sa late ka na, you're so disrespectful. Hindi ka man lang kumatok sa pinto bago ka pumasok. Saan mo nga yung blouse mo? Ano ba yung nasa leg mo yan? Akin na nga! At may mag-debate ka pa. Imbes na idea ka nakasuot sa leg mo, bake! Anyway, take your exam. Okay now, Master Reader. Papaalala ko lang sa inyo na ang makukuha yung score dito sa inyong final examination ay equivalent sa inyong 50% na grado. Malinaw ba? Uy, lalabas na yung score kay Mang Rain ah. Nakabala ko. Wala naman akong pakito. Ito, lagi naman itong perfect din eh. Sana ako po ba yung grade na pag-aralan ko? Oh, baka sa huli ka magsisi ha. Okay na lang po ako magsisisi. Talaga? May dalawa akong balita sa inyo. Isang magandang balita at isang masamang balita. Unahin na natin yung masamang balita. Alam niyo naman sa sarili niyo na mga graduating student kayo, di ba? At hawak ko na ang mga naging grado niyo. Mukhang may isa sa listahan na hindi nakasama sa mga graduate ngayon. Alam mo naman siguro yan sa sarili mo, Miss Cantero. Para naman sa magandang balita, may isa sa inyo na nakakuha ng pinakamataas na marka. Si Ginoong Vincent. Last dismissed, may iwan kayo tatlo, Miss Cantero, Miss Ella, Mr. Vincent. Ito na kami.
magkaibigan kayong tatlo. At napag-desisyon na namin, hindi lang desisyon ko, pati desisyon ng ating dean, na maaaring mag-save ang isa sa inyong mga kaklase na nakakuha ng mataas na marka. Kaya ang kaibigan nyo na si Miss Cantero ay maaaring save ni Vincent. Mr. Vincent, kapag hinalian mo ng marka ang grado mo si Miss Cantero, ang grado mo mula 1 ay magiging 0.75. Maliligtas mo si Miss Cantero at makakagraduate siya. Miss Cantero, at dahil bagsak sa subject mo, hindi ka makakagraduate. Kapag napag-desisyon na ni Mr. Vincent, hatian ka ng save, may posibilidad na makapasa ka at makakagraduate. Iiwanan ko na kay Mr. Vincent ang desisyon. At Mr. Vincent, punta ka na lang sa faculty para sabihin ang desisyon mo sa akin. Iwan ko na kayo tatlo. O paano na kayo yan? Paano kayong dalawa? Vincent, nakikiusap ako sa'yo. Please lang. Kahit di mo naman maging proud sa akin ng pamilya ko. Sensya, hindi ko lang bibigay. Honors lang yan, babagsak ako. Honors? Ito ka lang grades ko para ito, para mag-check ang magulang ko. Napakapa ka sarili mo Hindi nyo kailangan mag-away. Huminahon kayo. Hindi mo ba mapagbigyan si Jessen? So nga ko yung log ito, para ito, para mag-check ang magulang ko. Ikaw, wala kang magagawa yung pagiging kumlaude mo? O, kamusta ko ng grades mo? Ayos naman po. Dapat mataas ka dahil yung teacher ako, mataas ang expectation ng mga tao. Dapat kung laude ka ha, dahil teacher ako. Opo. Kung laude, napagay kung laude ng expectation sa nanay ko, nakasalanan ko bang makatubulak mo yan? Oo, namulak-mulak ko. Pero alam mo naman ang dahilan kung bakit, di ba? Pasok na ako. Hoy, tambay tayo. Punta tayong computer shop. Laro tayo online games. Dating gawin, hindi ako papasok. Ano, game ka? Lang yan, Vincent. Grades lang. Okay na, ano nangyari? Ma'am, naimatay ko siya. Paupo ka muna dito. Miss Evelyn, ikaw ulit? Yun ang nga ba sinasabi ko eh. Teka, Iha, kalma. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Dahil nag-ulala nito, yun naman, na huwag ka na munang magtrabaho. Ma'am, hindi nga ako maaari. Pero malala na yung sakit mo, kailangan mo yung ipahinga. Ma'am, self-support ako. No, Iha. Wala po ako magiging trabaho, wala akong magiging pera. No, I know. Pero Iha, it's either pipiliin mo magtrabaho o pipiliin mo tapusin yung buhay mo. Makinig ka sa akin. Advice ko sa'yo na ipahinga mo na yung sarili mo. Bata ka pa, yung pera kikitain mo pa yan kapag bumalik ka na. Ma'am, hindi ako naiintindihan, Doc. Ayan, Iha, pang-discharge ka na. Sana naman ngayon ay nakikinig ka na sa akin. Halika na at sasamahan na kita sa labas. Nag-iintay dyan mga kaibigan mo. Doc, dapat hindi niyo na po sinabi sa mga kaibigan ko. Kasi ako lang po yung nakakaalam ng sakit ko. Huwag ka mag-alala, Iha. Karapatan mo yan, wala akong sinasabi sa kanya. Halika na. Doc, kamusta na po? Okay na siya. Ihalin mo na siya pa. Silver box. Ina, ba't di mo naman sinasabi sa akin na may sakit ka pala? Hanggang kailan tatago ko sa amin? Ilang taon ko na itong nararamdaman. Nakakadagdag pa ako sa isipin niyo. Alam ka na. Ikaw. Tatalo pa nga kayo sa magiging grado niyo, di ba? Pero karapatan ka naman namin siguro malaman yun. Hindi ko na alam. Hindi ko alam kung titigil ba ako sa trabaho. Titigil na lang ako sa pag-aaral. Kasi alam niyo naman wala akong kasama, di ba? Ako lang yung nagbubuhay sa... Ako lang nabuhay sa sarili ko. Isipin mo din naman yung sarili mo.
Alam nyo, bago nyo ako problemahin, problemahin yung mga sarili. Vincent, baka naman papagbigyan mo si Jesse. Alam mo, Ella, ayaw kitang pagod, pero hindi na. O anak, kamusta ang araw mo ulit? Ma, sa walang nilabas ng grades kami ngayon at good news, walang makasama ako sa Mlobe. Wow, ang galing naman ng anak ko. May mahalaga akong sasabihin sa'yo. Nandis ako eh. Ay, seryoso ka? Oo, nagpipili ako kagabi. Hindi lang reputasyon natin magsira dito. Hindi reputasyon ng magulang ko magsira. Alam mo namang mataas ang reputasyon sa trabaho niya. Yun nga yung iniisip ko eh. Paano yun? Ipapalaglag ko ba to? Hindi ko kaya pumatay ng bata. Tsaka sariling dugo natin din yan. Hindi mo natin ginusto, pero andyan na yan. Pero mag-alala, papanagutan kita. Eh, kailan natin sasabihin ko sa magulang mo at sa magulang ko? Pero mag-alala, sasabihin din natin yan, pero hindi sa ngayon. Nabuntis pala ni Vincent ang girlfriend niya. Pagkakataon ko na to para makapasa. Tawagan ko nga. Hello, Vincent. Narinig ko ang usapan niyo ng girlfriend mo. Alam ko nabuntis siya. Mamili ka. Ipopost ko ba yung video niyo sa social media para masira ang reputasyon mo at ng nanay mo? O tutulungan mo akong makapasa? O anak, punta ka na pala. Dito ka sa tabi ko. O, kamusta ang plano? O, tingnan mo to. Nakakita ko lang sa mga Facebook. Puro sila kung lagi at ganito ka rin, ha? Mami, ako dapat na alam. Ano yun? Nabundis ko girlfriend ko. Ano? Sinasabi mo, Vincent? Nakalundis ka? Paano na reputasyon ko? Di ba sinabi ko sa'yo? Paano yung sasabihin ng mga amiga ko? Mami, hindi ako sila intindihan. Hindi, mali ka. Ba't mo yung ginawa? Hindi ko din kasi ang reputasyon niyo. Pero wala, nangyari na eh. Hindi ka muna nag-isip. Paano yung sa akin? Paano yung reputasyon ko? Alam mo, Vincent? Pag-isipan mo muna nga yung mga ginagawa ko sa buhay ko. Okay? Good morning, class. Is everyone here na? Ma'am Torio, nandito ako sa student teacher na naka-assign sa inyo. Magandang araw po, ha? Giselle? Is that you? Ina! My God! Nasaan na yung sigarilyo? Nasaan na yung pwesta? Nagbago na po ako. Ikaw ba? Nagbago ka na? Again, sobrang saya ko nandito ka. By the way, papakilala kita sa mga magiging students namin. Okay, class. So please greet Miss Giselle or Teacher Giselle. Good morning, Miss Giselle! Good morning din sa inyo. Ayan. Sino ba? Everyone, kaibigan ko si Miss Giselle at siya yung magiging teacher niyo din dito sa ating paaralan. Alam niyo ba, na noong mga bata pa kami or nasa college pa kami, napaka-paniwala ng kwenta. Pero ngayon, isa na siyang inspirasyon sa inyo. Kaya naman, palakpakan natin si Miss Giselle. Ano yun? Pero po sir, ano po pakinggan? Hindi ko kumata ng birthday sa akin. Business. Nagpaalam pa sa atin. Sa ganun. Sige po. You look so familiar, sir. Ito nga rin eh. Sir, ano pa po palang kumari? Vincent, Vincent. Vincent! Baka, Ella! Kamupan ng BSF Filipino po, right? Dito si Giselle! Kamusta ka? Giselle! Si Vincent! Uy, kamusta ka? Kamusta ang anak mo? Hi guys! Ipapakilala ko sa inyo ang bisita natin, si Mr. Vincent Bangisco. Siya siyang entrepreneur ngayon. Bale, may business siya. Pinunta dito sa inyo. Tumayo ka at huwag magsawang maglakad. Sigurado ako na sa iyo ay may naghihintay na oportunidad. Problema ay harapin at huwag subukang tumakas. Tiyak ako na sa isang tulad mo ay madaming pintuang nakabukas. The story was all about the three students. They are all friends to each other and have been a situation of dilemma, which they have option and alternative choices in their decisions, but both sides of option were tested their moral and ethical views. At the end of the story, all of the three students made their decision based on their different moral beliefs. First student who have been in a dilemma of quitting school or quitting her job. She chose to stop working due to her health and thinking of she would have a better life ahead of her. And in the end, her decision turns out to be a good idea and made herself a good teacher.
Second student who have been in his hardest situation of decision making. Her mom was highly respected and has a good reputation. But then, he was pressured by her mom about his grades and academic performance. He has a girlfriend who got pregnant and the girl wanted to abort the child. He has an option of aborting his child or let his child see the world, but the consequence of ruining the reputation of his mom. He also suffered in a situation of giving his friends a grades to pass the semester or not letting his friend graduate for college. Since he was under pressure by his mom, he was determined not to give his grade to his friends. After all the hardest things he encountered, he came up to a decision to take the responsibility of being father and letting his child see the world. And in the end, his decision did not disappoint him because he became eager to work for his own family and finally became entrepreneur of his own business. Third student to have been in a situation of dilemma between choosing friendship over her guilty pleasure of blackmailing his friend. She heard the conversation of controversial dilemma of his friend and she had an idea of blackmailing his friend to get the grades that she badly needed. But in the end of the story, she did not. She followed conscience and chose the friendship, but the consequence of her action was to be a repeater student. This story circulates a lot of theories. It implies the utilitarianism theory, which the first student decision of right were determined by the overall goodness of her consequences of action. And also, it can conclude to the ethical egoism, which her decision was determined by her self-interest for the sake of achieving some long-term goal of her dreams. Another one of the theory of constructarianism, because in the end of the story about the guy, he made a decision based on what the society would agree and thus for not aborting the baby. People live together in society in accordance with an agreement that establishes moral and political rules of behavior. Abortion was a wrong decision for the society he was belong with, and that is also the reason why he followed the moral rules of his society. Last theory that can also included is the moral subjectivism, which the decision of the third student was determined by what she just happens to think or feel is right or wrong. This is simply based on her personal assessment and judgment to the situation. They must face the consequences of each decision that they made, whether for its good side or negative side.